everyone! Welcome back again to my YouTube channel. So in this video is another ulam ideas na naman ang i-share ko sa inyo galing sa leftover food namin, which is yung karne. As a mom, mahirap mag-isip ng kung ano yung uulamin na naman natin sa araw-araw. So sana ang video na to ay makatulong sa inyo, which is yung recipe ko ng Tokwat Baboy. So keep on watching, guys! Let's start! So, pag mainit na ang kawali, ay ilalagay na natin ang mantika. Pag mainit na ang mantika, ay maaari na nating ipirito ang tokwa. Hintayin lang natin itong maging golden brown, guys, kasi masarap ito pag malutong. Pag tostado na, pwede na natin itong hanguin. Gamit yung mantikang pinagprituhan natin, igigisa natin ang bawang. Antayin lang natin itong pumula. Pag mapula na ang bawang, ay isama na rin sa gisa ang sibuyas. Pag mapula na ang bawang at sibuyas, ay maaari na natin ilagay ang baboy. Pagkatapos ay ilagay ang piniritong tokwa. Pag nahalo na, ay maaari nang lagyan ng paminta. Pagkatapos ay pwede nang ilagay ang toyo.
Maaari nyo rin itong lagyan ng Maggi Supreme Sarap Seasoning. Pero optional lang ito guys kasi pwede namang toyo lang din. Ako preferred ko yun kasi masarap talaga siya pag nilagyan yan. Pagkatapos ay pwede na nating ilagay ang kalamansi. Preferred ko ang kalamansi kaysa suka dahil mas malimunin siya. Nilagyan ko rin ito ng stevia sweetener. Instead na sukal, itong ginamit ko. Dahil mas maganda to para sa mga naglo-low carb diet. Pagkatapos ay lagyan ng kaunting tubig para naman magkaroon ng sabaw yung ating ulam. Antayin lang nating i-absorb yung sabaw at pagkatapos ay maaari na nating lagyan ng cilantro or ng wansoy. Masarap ang cilantro guys kasi nagkakaroon ng mabangong amoy yung pagkain. Pagkati na ay maaari na nating hanguin at meron na tayong masarap na tokwat baboy. Ayan. So, para mas appetizing siyang tignan guys, nilagyan ko yan ng spring onion. So, dito na nga po nagtatapos ang video na to guys. Sana ay nagustuhan nyo. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe. I-hit ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod ko pang videos. Thanks again for watching guys. Ingat, God bless, and bye!